Tara, samahan niyo ako matuto ngayong araw. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang mga kasama ko para magkuha ng bagong kaalaman ay si Natalie po. Natalie. Anong grade ka na? 5 po. Grade 5. Ano favorite subject mo naman sa mga nandito? English po. English. Bakit English? Dahil ito po ang ating pangalawang langwahe. Tama. At ito din ang ating universal language. Kumbaga magagamit natin to everywhere we go. Kaya sige, roll the dice. Math! Bunot ka na? Question. Dahil math question ito, kailangan mo kunin ng whiteboard and marker sa aking backpack. Okay. Natalie, go ka na ba mag-knowledge on the go? Go na! Go na si Natalie at ito ang question ko for you. If one basket holds 272 singkamas, about how many singkamas are there in 21 baskets? Letter A, 6,000. B, 7,000. Letter C, 5,000. Or letter D, 4,000. What is your answer? Letter D, 4,000. Ang tamang kasagutan ay letter A, 6,000. Alam mo ba? The phrase about how many does not ask for an actual answer but an estimate. Round each of the factors to its highest place value, then multiply the rounded numbers. 272 becomes 300, while 21 becomes 20. 300 times 20 is 6,000. There are around 6,000 singkamas in 21 baskets. Pero kahit di mo nakuha ang tamang sagot, meron ka pa ding prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations! Thank you po. Kahit hindi niya nakuha ang tamang sagot, okay lang yun. At least ngayon, natuto tayo at nag-enjoy pa tayo. Kaya samahan niyo ulit ako sa susunod. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! Basta bagong kaalaman, dito malalaman yan. For more Knowledge on the Go videos, subscribe to Knowledge Channel.